Wow. Laki oh. Hunod eh. So yun, magandang hapon mga kaibigan. Nagpapain si Poging Buboy ng kitang. Pakitang tawag dito sa sa Sorsogon sa amin. Sa ibang lugar tawag lang yan ay kitang. Ayan. Paikot ng yan, binwit. Ayan. Meron tayong extra pogi oh. Mamaming papatiin ka. Wala, nako. Ang gwapo hiyang-hiya. Ayan, paikot ng yan, binwit. Siyempre kasama natin si Poging Badyaw. Yun. Shoutout ka naman. Wala? Wala pa rin. Pambira naman. So yun mga kaibigan, doon na tayo sa dagat magkita-kita. Yan. So yun mga kaibigan, biyahe na tayo papunta sa laot. Ayan, kasama natin dalawa, si Poging Badyaw at si Poging Buboy. Yan. Yan ang dala-dala natin na kitang. Pain natin, pugita. Ayan. Okay lang, okay. Sana swertein tayo ngayong araw na ito. Para naman sa sa ating mga pangailangan. Kasi si Poging Badyaw talagang laging nangangailangan Poging Badyaw. May shoota na may chicks na. Diba? Sa wakas. May na. Naku po. Baka mauntog yun. Poging Badyaw, huwag mong hayaang mauntog, baka matauhan ha. O, kaway ka. Yan. So yun, doon na tayo sa laot. Sino maki? Ayaw Poging Buboy. Valentine's. May tayo, kahit sino. Sagot mo na. Okay. Sagot na raw ni Poging Buboy. Sa Valentine's daw, kahit sino. Sige, bilisan mo na. Para maano natin yung area. Makita natin yung pagkataya natin. So yun mga kaibigan, area na tayo. Kasi na, nakaready na si Poging Buboy mag-aarya. Wala ng araw. Nakalubog na. Tama-tama ito. Yung mga predator ng pain, nakasafety na sila sa kanilang lungga. Kasi may mga predator ng pain, unang-unang kumain. Yung tinatawag na tikong. Yung labahita. Hindi naman natin mabibinta yun. Sa ngayon, nakasafety na yun. Kasi na. Wala ng araw. Target natin yung mga itong dagat, saka palos dagat, saka yung tinatawag na lapu-lapu. Yun ang target natin. Sana marami tayo makuha. Yan yung binwit na ni Poging Buboy. 200 yan. 260 piraso. Paano lang kita kanil Poging Buboy? 400? Ay, 400 piraso pala. Siguro mga 3 kilometro ito. Layo nito. Pag madulong na kayo ng pag-ulog. Paggal yan, takong gumuk. Yan naman yan, tag-urba na likod na. Hindi ba yung nag-ulog ng pwede pa kami? Pero gumuk sa gumuk. Yan. Pahuli na nga niya mga parasilat. Nakatirira na yan ha. Yan na mga kaibigan, na tayo. Kasi is oras na ng gabi. Batak na tayo. Sana may huli. Sana may huli. Oh,
na ang bato. Bayan, paliko ba yan? Sana may huli, Puging Buboy. Sana meron. Pawak. Ayun, ayun. Ayun, yun. Ayos. Ang dami ng tikpaw. Bayan, atras ba yan? Atras, atras, atras. Ba't kinalintay talaga? Kita, unta. Kung mga pera natin. Bayan, di nakita ba yan? Ayan na guys. Ang laki. Ang laki. Uubod. Tagalan ko. Ano, ang lako. Laki, mga kaibigan. No? 1-0 boy. Ayos. Oh, Ang gunting damayan yan. Ano ba nito? laki ng huli natin. Una pa lang, unang banwit pa lang, may huli na. Ayos. Banwit din ba yan? Okay na okay. Pwede ito pwede naman banwit. Ano? Unang binwit pa lang. Laki na. Palos dagat. Tawag dito sa amin, ubod. Ayos. Okay ka talaga, Puging Buboy. Ayos na ayos talaga. Ang pain. Sariwa pa yung pain natin ha. Pwede ba yung ulo? Adobohin natin yan. Bukas. Pwede pa yan, sayang yan. No? Pugita. Adobohin natin yan bukas. Yung pain natin na yan. Ako. Kahit may putik ugas. Laki oh. Laki talaga oh. Laki ng huli natin. Nakakaisa pa lang tayo. Sana masundan. Yan. Ay, meron na naman. Pero mga kaibigan, dandahanin mo lang, Puging Buboy, baka makabitaw. Pangalawang huli pa lang natin yan. Ano, laki o. Saan? Saan? Ahas. Ahas? Ay! Ano yan? Ugdok! Ugdok! Pupulupot! Putulin mo na yung binwit. Huli, lagi mo yun. Ito, ito. Ay! Ay! Ugdok! Umano na siya. Ay, hindi na. Umano na eh. Pinulupot na yung sarili niya. Ugdok mga kaibigan. Tawag niyan, ugdok. Kadalawa na tayo. Malit yung isa. Pero okay na yan. Ugdok tawag dyan. Masarap din yan sa adobo. Medyo matinik lang yung ibabaw niya. Ito, itong malaki na to. Itong walang tinik yan. Ubod. Marami na tayo ng binwit. Dalawa pa lang. Asan, asan? Meron na naman. Ano yan? Oo nga. Dandahanin mo lang. Meron, meron, meron. Okay yan. Bitang. Ayusin mo yung ano, lalagyan natin. Yung Pantikpaw? Ayusin na, ayos. Mabigat na. alimusan. Alimusan. Ay, uy, ang laki oh. Ano? Ayan na. Alimusan. Ay, boy, dandahanin mo boy kasi matinik yan. Ano yan? Wala tayo ba? Busan na ito na. May murupot eh. Padang ka ano? Kuto na silot ano? Ano mo? Bisada yun. Kuto sa luto ang bayan. May bayan, silo din. Silo. Laki oh. Yan. Wow. Ayos. Ayos. Asa na? Siguro pa siguro. Siguro man matunok ka ha.
Ayan na. Alimusan mga kaibigan. Diba na kulbo? Alimusan. Ay, kumulbo ka na po. Ayos. Laki oh. Alimusan oh. Tara, nakatakas ko lang pinakaday. Gumagalaw naman. Ayos, ayos. Meron naman mga kaibigan, sabi ni Puging Buboy. Swerte talaga sa Puging Buboy. Ayos. Saan na? Ay, ayan. Ugdok. Ang haba. Sige, sige. Dito mo lang. Dito mo. Ugdok. Ugdok yan mga kaibigan. Sarap din sa adobo yan. Ugdok. Hay, hay. Meron naman. Meron naman mga kaibigan. Kuna, dako yan. Swerte talaga sa Puging Buboy. Ayos mga kaibigan. Meron naman daw. Nararamdaman niya yan sa lubid. O yun. Asan? Alimusan. Alimusan. Ano, silta. Basi makabuhi ha. Buong sinanay. Ang laki. Kadako. Ang laki. Yan. Ayun o. Laki o. Sakit. Doon o day. Baka maputol. Teka na. Ay, kawit pa lang. Badyawan, kawit. Kawit. Dito baka maputol. Kadako. Laki. Kawitin na lang pa yung buo. Kawitin na lang. Ay, yan ko tatik pa ho. Yan na, ita. Siguro din eh. Kuya niyo, kang kawit daw. Tigarang ko tayo dyan. Teka. Sige. Hindi makuha sa isang mga kaibigan. Kasi ang laki. Malakas yan eh. Baka makabitaw pa itong laman itong Malakas yan. Laki oh. Ayun oh. Kamuti oh. Panumot pang kawit. Kinjana. Kinjana. Sa ikog. Hindi madali. Oh, pang kawit to. Madali. Wait. Oh. Kawitan na lang. Ay mo, matapit na lang. Wag pa, dali. Basang-basang nga. Ay, wala patama ko. Laki. Putulin mo yan. Laki ng huli natin. Ano? Ayan, ano ba yan itong? Ang lalaki oh. Ayos. Okay na okay. Jackpot. Ayun si Puging Badyaw, taga Sagwan, nasa hulihan. Siya nagsasagwan. Meron naman. Ay. Ugdok. Kinjana. Inchana. Ang liit. Ang liit. Ugdok. Pwede ang paksin. Pwede na yan. Ayan mga kaibigan no. Halos nangangalahati na tayo. Ayan. Nangangalahati na yung binwit na naikarga ni Puging Buboy. Soda, uli. Kasam. 4 pa lang yung huli natin. Asan? Uy, alimasag dumawi. Ayan. Pati alimasag dumadawi oh. 4 pa lang na malalaki na huli natin. Nangangalahati na tayo sa binwit. Ayan, mga alimasag. Pakasagon dito eh. Ayan, dalawa na. Dalawa na tayo alimasag. Pati alimasag na huli sa binwit. Okay ah. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa gilid. Hindi na namin na video yung buo ng pagbatak kasi Walang huli. bukod sa walang huli yung ibang binwit,
Yan. Okay. Laki niyan boy ah. What's up, madlang people? Chop. Ayos. Buhay pa. What's up? Ito, yung alimusan nakapasok ba? Ano ito, pre? Oh. Laki niyan. Laki ah. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Salamat sa inyong panonood. So, may ahas. Medyo lumalalim na yung gabi. Yan. Puging Badyaw, ano masasabi mo sa huli natin? Ate. Okay lang. Pero, kalay ko. Dami pa ho. Sanay. Yan, dami nating huling ano, pugdok. Di, bigyan ka pa. Kaya sa ubod na. Ay, buta. Dito ba yan? Mabit yung banwit. Huwag namin. Okay. Kaya pa dito eh. So, dami oh. Dami. Yan, yung huli ni Puging Boboy. Dami. Okay. Swerte talaga si Puging Boboy. Lagyan mo na ba yan? Dali. Pasok na, pasok. Yan. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.